Iginiit ni Senator Bongo na mag-inhibit sa investigasyon ng Senado si Senator Dick Gordon tungkol sa isyu ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth dahil daw sa conflict of interest. Ito'y kaugnay ng koneksyon ni Gordon sa Philippine Red Cross kung saan tumatayo siyang chairman at chief executive officer ng organization. Si Gordon din ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee na nag-iimbestiga sa umunoy mga katiwalian sa PhilHealth. Kinwestiyon ng dating aide ng Pangulo ang multi-million memorandum of agreement na ipinasok ng Philippine Red Cross o PRC sa PhilHealth noong magsimula ang COVID-19 pandemic noong 2020. Oktubre noong nakaraang taon ang sinabi ng PhilHealth auditors na highly irregular ang 100 million advance payment na kanilang ibinigay sa Philippine Red Cross para sa COVID-19 testing. Depensa naman ng Red Cross, ang kasalukuyang administrasyon ang lumapit sa kanila upang humingi ng tulong. Sa kabilang banda, kinwestiyon din ng mga mambabatas ng pag-transfer ng DOH ng 42 billion sa Department of Budget and Management Procurement Service para sa procurement ng pandemic response supplies. Kabilang na riyan ang umano'y overpriced items na binili sa Pharmally Pharmaceutical Corporation. Ang dating head ng DBMPS na si Christopher Lau ay may connection daw kay Go. Bagay na agad naman ay tinanggi ng dating AD Duterte. Natanong din kasi sa inquiry ang appointment ni Lau sa DBM. Hirit naman ni Go, desisyon umano ng Pangulo na mag-appoint ng sino man sa kanyang opisina at administrasyon. Samantala, Hunyo ngayong taon naman ang ipatawag ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga ang ilang opisyal ng PhilHealth Central Luzon. Umabot sa 773 milyon ang binayaran ito sa mga ospital sa lalawigan na humahawak ng COVID-19 patients at dialysis patients. 60% lamang ito ng mga dapat bayaran mula March 20 hanggang April 7, 2021. Ayon sa pahayag ni PhilHealth Central Luzon Vice President Edgardo Faustino, mayroon naman umanong sapat na pera upang mabayaran ang kulang na halaga sa mga ospital. Naging problema lamang daw ang system downtime at 50% ng kanilang empleyado ay naka-work from home setup. Pinapabukunahan naman ng Pampanga government ang 135 sa 260 personnel ng PhilHealth Central Luzon upang makabalik sa trabaho at mapabilis ang assessment of claims ng mga ospital. Kasama si Rainiel Pawid, ako si JM De Jesus, CLTV News.